Guys, for today, mag-unbox ko sa akong i-purchase. Para sa floor. Ewan ko, ano to. So, mag-assemble pa ko nito later. So, ang kanyang mga accessories. So, ano siya, ang iyang something like motor niya. Okay, for a while. Working and kusog yung sanction. So I hope it will last ni siya. So that's it.